good morning. Morning pa ba? Morning pa ba? Morning pa pala. So, nakarating ko lang. And today pala is February, 8, 2020. Ayan. And, kasi namili ako ng mga kailanganin namin na para sa mamaya sa mag-gardening tayo today ulit. So, magpipintura tayo. Samahan ninyo kami mamaya. And, pakita ko sa inyo yung mga nabili natin. Wait lang. Ayan, wait. Ay, ano pala to? Kaya try ko pa lang to. Ano to nila ni Chuchay at saka ni Ashi. Beef Pro daw to. Beef. Malamang beef. So, try ko sa kanila kung magugustuhan nila. So, 1 kilo lang yung binili ko. And, bread pala to. Mga bread. Ako ba pa? Kasi, yung kagabi, bumili kami ng mga, yung mga mineral water ng mga bottle. Tapos, ayun, para kaming namasura kahapon. So, bumili ako nitong Lotus na, ganito yung kulay niya. O, para siyang, tawag color, ano pa? Green na something. Parang green o blue-green, parang ganyan. Yung activity namin ngayon. And parang orange. Lotus din siya. And eto, walang iba. Try to na ganito, medyo malaki siya. Eto nasa 17 pesos lang to. Kaso walang white at wala ding ibang kulay. Eto white, bumili ako ng white. Ano to? 54 ata ito. And eto din, ano to, yellow. Kasi syempre, favorite ko yung yellow. And then paintbrush. Kasi kami yung magpipaintbrush kaming tatlo. Mamaya. So, itong tatlong ganito and isang maliit para sa, yun yung gagawin namin na project. And, bumili din ako ng para kay Ashi kasi parati natatanggal yung kanyang collar. So, for sure, grabe, kasya na talaga to. Kasi bumili ako ng collar sa kanya, hindi kasya, ang laki pala. Ito kasya na to sa kanya. 23 pesos lang, nabili ko lang to sa Kaki. Kasi, kailangan kong i-groom si Chuchay. Actually, nag-groom ko siya kasi nagbuhol-buhol yung kanyang buhok. Yun yung pinaka-problema, yung maintenance niya kasi sa hair niya, kailangan suklayin. Kaya, tsaka yung sa ano niya, sa kanyang down there, kailangan talagang linisin kasi magpapanghi siya pag umiihi siya, ganyan. And then sa kanyang puwitan. So maraming pwedeng yan. So nag-ano na ako. Ito sobrang, ano niya, tawag dito, matalas. 114 lang to. So online ako mag-order ng, ang tawag ito, ang pangit ng, hello, siga sa babe? Sa online ako mag-order ng dog food. Kasi pahirapan dito sa amin, kailangan mong sadyain talaga yung mga pet shop. Kaya ang hassle, hinihingi sa akin, gusto niya daw merong ilalagay sa bag niya. Hala, ano to, be? Ha? Chuchay! Ayan. Ano to? Kisama ni? Superman. Ni Superman. Kasi gusto niya may nilalagay sa bag niya. Anyway. Pang ano ng tinga, ng ano sa tawag dito, panglinis ng kanyang ears. Pili ako ng ganito. Ito pala, ano pa to pa? Made in Thailand kasi 'di ba dahil doon sa Enco, bawal ban lahat yung mga products from China. Kaya ayun, yung parang sa China, medyo yung pala maasim yun pa. Yung parang cotton, yung paano pa 5 pesos, 5 pieces na 20 pesos lang. Para siyang cotton. So, sabi nung parang fake daw yung hindi ko alam. Pero eto, made in Thailand. Sobrang tamis niya. Na ano siya. Na ano lahat. So, ayan. Bumili din ako ng bali 30 pesos na Gata. Ayan. Yung 1.5 liter na mga Coke. Ayan, kukulayan din namin to. Ito yung iba. Ganito. So, ayan. Tapos, ito yung mga seedling natin. Hindi pa siya tumubo, of course. Kasi kahapon pa to. Ayan. Meron din dito. Ito yung cherry tomato. Ito yung pechay. Ito yung, tumubo na yung ating
bell pepper. Ayan. So, ayan yung itsura. Tapos, ayan. Ayan si Hagrid. Yung mga dating pot namin, ginulayan din. Yung isa white, yung isa naman yellow. Ayun yung iba guys. Ang cute. Ayan, ito na yung kay Papa. So, ito siya guys. Ayan, ito pala kanina nag-ano na kami ni Ash, ni Chuchay. Inanuhan ko yung ano niya. So, ito siya. Hindi ko alam kung hindi nasisiniw rin si tatay, pero ito bulaklak na daw to, ganito. Malalaki siya na bulaklak. Hindi ko alam, pero sa stargazer siya. Meron siya sample kahapon, pinakita sa akin. Stargazer daw yon. Ang lalaki ng mga flower, ang gaganda. Ito, nabili ko to ng, alasan ba yun? Ito medyo malaki, 50 pesos ito. Tatlong kulay daw ito. Yan yung kamay ko, puro na pintura. Ito naman, 25 pesos. Ito daw, bulaklak na daw to. 25 pesos isa. Pero iba-ibang kulay yung binigay niya sa akin kasi dalawa yung binili ko. So, ayan. Yan yung ilalagay natin sa pot. Yung mga malalaki, ito yung ilalagay natin. 3. And, ano pa ba? Yung mga bulaklak sa labas. Yun. So, yun yung ilalagay natin. Ito na yung tignan natin ang mga bato kasi ano siya ng hangin. So ito na siya, pero hindi pa ito tapos guys. Meron pang kaming ilalagay dito. Ano may bato? Ayan. Ang liit. After nyan guys, ilalagyan na ipapadry tapos ulitan ulit ng mga dapt. Yun yung gagawin namin mamaya. So, ayan, kakatapos ko lang mag-film doon sa aking i-upload ngayon. And tingnan natin si Papa kung ano yung natapos nito. So, ayun na yung ano ni Papa. Binilad niya doon. And, nasaan na yun? Nasaan sila? Shhh! Papa! So, ayan yung itsura niya guys. Ano siya? Simple lang naman siya.
Tapos ito transfer natin dito. May nabili pala ako na flower. Ano ba? Ano flower pa? Sige, ito halan pa. Buti ko na palit. Kung ano, stargazer, ayun. Maganda yung bulaklak niya, malaki. Sabi ni tata yung nagtitinda. Paayaw kay dikit pa. Saan man na eh? So, iba-iba yung kulay. Tapos yun naman, Mama! maganda din yung lagyan ng ano. Pagkanahan ba ako makingana, ma? Yan yung itsura ni Hagrid. Oh. Puro- Yuta. Hmm? Di ko niyo ba nagpag-yuta mo? Buruk-buruk. Wow. So, ito siya guys. Ito yung, gusto ko yung white and yun, no? Yung tatlo, 100. Ayan siya. And then yung isang ano natin. Tapos ito talaga yung namulaklak talaga siya. And then yung nasa dyan naman, yan is yan yung ano namin, paglalagyan sa mga gulay. Kasi yung mga gulay ko nandun, sa mga ano,